guys, sino yung may gusto sa inyong manok? Ito, gusto nang ibinta ng aking kapatid. High station daw ito guys. Ito yung tinatawag na manok na pula. At iyan naman guys ay sweater. At ito naman daw guys na isa na ito. Ito yung tinatawag na quality hatch. Yan daw. Yan daw yung tawag dyan. Quality hatch. Tama ba? Bahala sila. Yung may mga alam dyan sa manok, alam nila kung anong mga tawag dito, yung mga term. At ito naman guys, ito yung tinatawag na sweeter hot chocolate. Oh my god. Sana all. Ang ganda niya guys, oh. Guys, ito ay mga alaga ng aking kapatid na bunso. Hindi naman siya sumasabong. Simula nung bata, mahilig yan mag-alaga ng manok. So ayan guys. Gusto niya nang binta kasi gagamitin niya yung pera sa requirements. At mag-abroad siguro. So ayan guys, PM na lang. Ano kaya bibili nito? Ano? Kung hindi nyo yan guys, bibilhin, kakatayin ko yan. Ayan guys, so. Galing yung maglaro. Yan guys, yung mga manok na pula. Magaling daw yan guys. Maglaro. So guys, ito daw yung sample ng laro ng kanyang mga manok. Kung paano sila mag-away. Away talaga. Oh, ano? Bakit ayaw nyo? Ayan. Friend daw sila. Ito po mga kaibigan, sample mga kaibigan, mga fight mga kaibigan. So ayan guys, oh. Mga kaibigan, magalang mga kaibigan maglaro mga kaibigan. Mga masiring mga kaibigan. Pumarak pasak. Pumarak pasak. May quality daw yung laro nito guys. Yan guys yung sample ha. Kita nyo naman guys. So yung gusto niya bumili, oh. Yan daw yung sample. Hatch at sweater. Ala ka dyan. Murang talaga lang.